Hello mga mi! Handa na ba ulit kayong matuto? Ihanda na ulit ang inyong mga materials at sabay-sabay tayong mag-craft. Ituturo ko sa inyo ngayon ang gift ribbon technique. Materials natin ay gift box, ribbon at saka gunting. Napakadali lang gawin guys para magmukhang mas maganda ang inyong mga regalo. Sundan na lamang po ang video.